Morning guys. So nakipakita ninyo. So ano yung mga sisiron, no? Ito trabaho karong adlaw. Uy. Musta pulse? Di so. Tibaya eh. Good feel ka ha? Pre, origaya ka pre. Di mo na mo bi, titimbang mo na to. Sina kay shout out sa akong vlog. Shout out sa. Uy, shout out sa. Ha? Shout out. Duro. Ay, shout out. Araw na sa bangan. Shout out ko sa kong amigo sa barangay Dawis. Sige. Talboy, Manggubat. Sige. Hello, ko. Ito di bakla. Shout out ka muna. Hi! Muna yung mga trabahan pero no. Nakikita na ko. Mama. Hey. Mite. やめてください。おい。おい。Go ka pa? Go ka pa. Basta no. Sige. Mag-shoutout ka muna, Bin. Shout out sa mga Pangasinan dyan. Yung lingwahe mo. Ha? Lingwahe mo. Shout out kinyayo dita, data Pangasinan. Wah. Loh, Kevin. Kamu baldi mo, Bin? Kevin, no? Bin, uti ni, Bin. Uti mo. Ano ni mo? Kau na kuna kay daghan na kay mong baldi na human ba? Oh, ikakuha na niya guys, diba? Kapila na yun mo? Grabe niya. Gusto na tayo dali lang. Ate, onigay. Hi ka muna ate sa vlog ko. Ito, sarap. Hi! Tay, hi sa katay sa kong vlog. Dala, hi. Ay, shout out sa akong mga Kumpare. silingan. Sige tay. Basta kay Louie TV, alam mo na, marami kang matututunan at ikisasaya. Louie TV ang kasama nyo sa fishing at kahit ano, kulitan at tawanan patungo sa pangarap. Louie TV, laki sa hirap, pero nagsumikap. Dating truck driver, dating bero ng mineral. Minsan nakikikain sa mga kaibigan hanggang nahanap ang kasagutan. Aral na inyong kapupulutan, ano man pagsubok, huwag mong sukuan. Kaya di siya nagpatalo, sa kataray nagtrabaho. Nakilala ang kanyang asawa, kaya napadpad siya dito. Daming dumaan na hirap, patuloy na nagsumikap. Nakipagsapalaran na sa Japan, baka dito niya na mahanap. Nasa Talaba nagtatrabaho, makikita nyo sa kanyang mga video. Fishing, adventure, at good vibes tayo dito. Hanggang sa merong nag-viral na video niya, umabot ng 7 milyon sa fishing video ni Louie TV. Basta kay Louie TV, alam mo na, marami kang matututunan at ikisasaya. Louie TV ang kasama nyo sa fishing at kahit ano, kulitan at tawanan patungo sa pangarap. Louie TV, basta kay Louie TV, alam mo na, marami kang matututunan at ikisasaya. Louie TV ang kasama
kasama Kailangan nyo lang direksyon sa na, guys. fishing at kahit Uy, ano. mawaway pa ni. Kulitan Ito. at tawanan patungo sa Nag-atras niya ako pangarap. ng kuha ni. Louie TV, kahit anong trabaho, hindi Abi, niya oy. aatrasan. Lager sa Hiroshima, fishing ski at buhay sa Japan. Ang kanyang partner na laging kasama, Kevin Durian, sa kulitan at tawanan. Dito laging panalo, tumutok ka lang sa video. Kaya guys, hanggang sa dulo magkakasama tayo. Kahit anumang problema, idaan natin sa tawa. Dahil pag may tiyaga, pangarap mo ay makukuha. Si Louie TV ang magpapasaya, siya ang kasama saan man magpunta. Ang kaibigan nyo na mabuti sa inyo, maaasahan nyo, laging nandito. Louie TV, basta kay Louie TV, alam mo na, marami kang matututunan ang ikisasaya. Louie TV ang kasama nyo sa fishing at kahit ano, kulitan at tawanan patungo sa pangarap. Louie TV, basta kay Louie TV, alam mo na, marami kang matututunan at ikisasaya. Louie TV ang kasama nyo sa fishing at kahit ano, kulitan at tawanan patungo sa pangarap.